Matapos ngang mapagtagumpayan ni Tony Gonzaga ang lahat ng pambabatiko sa kanya, kaugnay sa pagsuporta sa kampanya noon sa pagkapangulo ni Bongbong Marcos, ngayon ay eto at sunod-sunod naman ang biyaya na tinatamasa ngayon ni Tony. Matapos ang eleksyon ay kaliwat kana ng awards at parangal ang iginagawad kay Tony Gonzaga. At ngayon ay marami ang humahanga sa kanya sa pinakita niyang paninindigan. Kahit pa man marami ang kumaaway sa kanya na ang iba ay mga kaibigan pa niya at dating kasama. Ika nga ni Tony, in the end, stand up for what you believe is right, even if it means standing up alone. Bukas, June 30, ay gaganapin na ang inauguration sa pagkapangulo ni President-elect Bongbong Marcos at mahalaga ang papel na gagampanan ni Tony sa naturang event. Si Tony Gonzaga ang pinili ni Bongbong Marcos para umawit ng pambansang awit ng Pilipinas para sa kanyang inaugurasyon bilang 17th President ng Pilipinas na gaganapin sa National Museum bukas, June 30. Matatandaan na malaki ang pasasalamat ni Bongbong Marcos kina Tony at Paul. Ayon sa kanya, si Tony ang kauna-unahang nangampanya para sa kanya. Matapos mag-viral ang vlog interview nito sa kanya, na pinutakti ng kaliwat ka ng komento mula sa publiko na naganap bago pa man magumpisa ang kampanya para sa 2022 elections. Ayon sa committee ay magiging solemn at simple ang inaugurasyon ni President-elect Bongbong dahil na rin sa request mismo ni BBM na huwag nang lumihis pa sa tradisyon. Samantala sa gitna ng kanyang excitement ay ipinasilip ni Tony ang kanyang ginagawang paghahanda para sa nalalapit na pag-awit niya ng National Anthem ng Pilipinas. Ipinasilip niya through her IG story ang nagaganap na singing rehearsal kasama ang buong orkestra. Mapapansin na sa may gawing kaliwa si Tony at seryosong nag-eensayo. Si Mark Garner ang gumawa ng gown na isosot ni Tony sa inauguration na siyang kilala bilang isa sa pinakamagagaling na lumikha ng gown sa bansa. Ipinlex din ni Tony ang red gown na isinuot niya noong meeting de advance ng unit noong Mayo. Ayon kay Tony, napaka-memorable sa kanya ng gown na iyon. Maging ang mister niyang si Paul Soriano ay naghahanda rin sa gaganaping inauguration. Si Paul Soriano ay pamangkin incoming First Lady, Liza Araneta Marcos. Siya rin ang nag-direct ng political ads ni BBM noong nakaraang eleksyon. Samantala, itinuturing ni Tony na isang milestone ang gagawin niyang pag-awit ng lupang hinirang sa June 30 inauguration. Anya sa interview ng ABS-CBN. I am truly honored and humbled to be chosen by our new president to sing the national anthem in a very historic event for our country. This is a once-in-a-lifetime opportunity that I will forever be grateful for.